naman po sa scam, but basically kasama siya. But yung nagpatong-patong siya from family to business to career. Nababas ko ba? Hindi na nga po kasali yun eh. But more on personal. Personal yun, Tito Alan. Pero hindi ko na po siya i-share kasi naayos naman na po. And Ba't mo nasabi yung parang naisip mo parang wala kang silbi? Ano sabi mo? oo po eh, kasi gano'n naman, di ba, minsan pag depressed po tayo, minsan we end up feeling yung self-pity na napupunta tayo sa ganung part ng buhay natin. And for the first time after a decade po sa buhay ko, being part of this, nakaramdam po ako ng ganun. Pero good thing now po, I was able to get over that. And na hindi po ako napunta dun sa, hindi ako nagbisyo or nagdroga, whatsoever. Buti na lang po. Paano ka naka-get over? With work talaga, Tito Lar. Hindi nga po, ginagawa ko yung 5 breakups in a romance, tapos sabay ito, overlapping sila in a way. So parang ito yung mga naging therapy kong projects na talagang sobrang nakatulong yung mga nakasama ko dito. So dami ng ginagawa mo, paano mo naisip na wala kang silbi na nung time na yun? Kasi parang dumating sa point talaga, Tito Alan, na wala akong trabaho for 3 months. Tapos, walang work for 3 months. Pero baka feeling ko lang yun. Kasi baka during that time siguro I was just ungrateful. Pero parang buti na lang talaga naibangon ko pa rin yung sarili ko after that. Kasi sometimes every one of us, we all go through something dark in our lives. Pero at the end of the day, tayo lang yung tutulong sa mga sarili natin. And prayers. Opo. Nagulat ka ba? Yes, okay. Nagulat po ako. Pero unahan ko na po kayo. Hindi po ako magpo-comment sa kahit anong questions about... Muli kayo magtambal niya. Well... Kayo na lang daw ni Catherine. Pareho naman kayo single. Wala na siya nasagot. Ako po, parang respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I just keep quiet po with this issue. Pero tingnan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they need to go through. Passport Pero project. doon sa mga may gusto magtambal ulit kayo, may mga nag-shift kayo hot din na lang daw. Uy, ayoko pa rin po mag-comment doon. Pero baka galing po yun sa, of course, sa Hello Love Goodbye, sa success ng film. And si Kat naman po and I are good friends. So, kumbaga, we'll never know po what the future holds. Pero yun nga po, kasi medyo mainit po yung topic. Baka maisali po ako ulit, ako po yung mabash. Ayoko na po nang nababash. So, tatahimik na lang po ako sa issue na yan. When are you leaving? Kailan na para sa family vacation? December 30 po, balik po ako ng January 14. So medyo matagal po tayo. So itong Christmas na to, talagang you'll spend it na para sa family of two. Opo, family of 2. Tapos sakto rin po, blessing. First time ng pamilya kong pumasa sa US visa. Wow, finally! After 4 years of trying. Opo, so andun po kasi yung kuya ko. Tsaka yung kapatid po ng Lola mo? yung kapatid po ng tatay ko. So Ilan kayo ba, Nick? bale 5 po kaming lilipad. Ako po, tatay ko, yung dalawa kong kapatid na babae, tsaka yung pinsan ko po. 5 po kaming lilipad sa December. Sabi mo nga, Alden, your grandparents are getting old. Yes po. That's why you want to spend more time.